patuloy na lumalaki, no? At dumarami po ang kanilang tanim na azolla dito. So naghihintay lang po kayo ng 10 to 15 days bago po kayo mag-harvest. Pero kung ito lang po ito, 5 days lang po ito puno na. So parang kung i-compute natin 'yon, 100 kilos every 10 to 15 days times 50 pesos, that's 5,000 pesos. What's up, Kabidyo? Art Sinobago here and welcome to another episode of Video Stars. What's up mga kabidyo, for today's video nandito tayo ngayon sa Barangay Coral dito po sa bayan ng Ramos sa lalawigan po ng Tarlac, na kung saan ating bibisitahin ang isang azolla farm at syempre kikilalanin din po natin ang matagumpay na mag-asawa sa pagpaparami ng azolla. Let's go! Ayun, sakto. Bagong lahat, sir, pakilala po muna tayo sa ating mga kabidyo, sa ating mga viewers. Magandang umaga po mga kabidyo. Ako nga pala si Brian Angelo Dagdag. At ako naman si Dayan Dagdag, Mrs. ni Brian. Ayan, so talagang ano, no? Family, kasama na rin yung, ano, yung baby nila. Sir, no, bagong lahat, gustong malaman ng ating mga kabidyo. Siyempre, ako na rin, personally, gusto nating malaman paano ba nagsimula itong farm po ninyo? Nung way back 2012, binili ng tatay ko po yung azolla doon po sa Tayog. Bali, nakapak po po yun, small pack lang ba yun? Tab. Nakatab lang po siya, bali siguro tatlong tab yun, 100 ang isa, 300 ang pagkakaalam ko noon. Initially, yun yung binili? Okay. Maliit lang po siya talaga noon. Hanggang sa napadami po namin, hanggang sa gumawa na po kami ng mga tank po namin para sa azolla at sa isda. Nung nagsisimula kayo, saan nyo nilagay yung naunang binili ninyong azolla? Sa may batya po, may drum, meron po doon. Maliit lang po siya. Okay. Batya lang po siya talaga. Hanggang sa, ayun yung dati, wasak na eh. Wasak na, o nga, nakikita natin so, dito. Hanggang sa nagpagawang papa ko ng ganito, so hanggang sa dumami na. Okay. So, paunti-unti po. Paunti-unti ang pagpapagawa. Opo. So, ngayon, nakikita natin mga kabidyo, no, may mga circular tanks sila dito. Sir, can you discuss naman sa amin ano ba yung laman nito at paano yung, ano, yung proseso natin ng pagpaparami ng azolla? Sige po. Puntahan po natin po. Yes, sir. Ito po, may kasamang lupa ito sa ilalim. Okay. At saka manure. Okay, para sa for the benefit of our viewers, siguro bigyan natin ng ano, gaano ba kataas dapat yung tangke natin? Sa amin, depende naman po sa taas. Kahit mababa, mataas, okay lang. Okay. Pero lang estimate ko parang nasa, ano ba to, 3 feet? 3 feet. Something, 3 feet. 3 to 4, no? Or ano ba? 3 feet. 3 feet. Okay, tapos? Yun, lalagyan po natin ng lupa na may kasamang cow manure. At sa itong tansya kong ito, yung luwag na ito, nakakatatlong timba kami ng lupa at saka dumi. Okay, pero yung ilalim nito, sementado? Sementado po. Sementado, tapos nilagyan nyo ng lupa with cow manure, yung tae po ng baka. Opo. Kung gusto po ninyo, i-demo po namin kung paano mag-alay. Sige, pwede. Meron ba kayo niyan? Meron po kami doon. Okay, sige. I-demo po natin. Start lang sa mga small pa lang, syempre. Okay. Sige, mamaya siguro, i-demo natin, no? Opo. Ngayon, once na nilagay na po natin yung ano dito, yung lupa, so, paano yung proseso? Gaano karami yung tubig? Ito, ganito nakarami. Hanggang 3 feet po. 3 feet din. Okay. Mataas kasi yung ano mo, pagdagyan mo. Mataas din yung tubig. Mas maganda kasi kung mataas yung tubig mo, yung azolla mo hindi siya madumi. Oh, tama. Okay. Yung malumot, malupa. Yung katulad po kasi doon okay. Maaputik yung ugat. May nilalagyan yun di po ba na ito ng chemical or pure organic siya? Pure organic po kami. Hindi po kami naglalagay ng chemical. So ito, nakikita natin ito mga kabidyo, no? So may mga ilan ng dumarami, no? Actually, nabili kasi. Kaya Pero sa inyo, sir, ilang days bago po kayo mag-harvest? Or bago kayo, ilang days ba para rumami itong azolla po ninyo? Lahat po ito, 10 to 15 days. Tama. So naghihintay lang po kayo ng 10 to 15 days bago po kayo mag-harvest. Pero kung ito lang po ito, 5 days lang po ito puno na. Itong isang tangke lang po ito. Okay, pero pinapaabot nyo ng 10 days? Opo, para lahat mas makapal siya. Mas maganda. Mas marami kaming maibenta. Okay. So ilan ang tangke natin dito? 1, 2, 3, 4. So may 4 po silang tangke dito. Sir, dati ba, ano ba dati mong trabaho? Ba't napadpad ka dito? Seaman po ako dati. So actually, nakapag-isip-isip ako, parang mas gusto ko nang mag-farm. Kung kaya nilaan ko yung pagsisimang ko, nag-ipon ako. Tapos, inilaan ko po dito sa business. Ito, 2017 pa po ginawa ito. Ilang years po kayo seaman? Ano lang ako. Nasa almost 2 years lang ako eh. Walang 2 years gano'n. Okay, mabilis lang, no? Parang mas gusto ko yung pagpa-farm kaya tsaka hindi ko na tinuro. Tsaka kasama mo pa yung pamilya mo. Opo. Si ma'am naman, anong profession po ninyo? Nurse ako eh. Kaya lang, nung nagka-baby na kami, nag-stop na rin at nag-alaga na muna kami. Tapos sinasamahan ko na rin si mister ko sa pagpa-farming. Yun, ang ganda, no? Parang, ano ba tawag nun? A family that farm together, stays together. Ganda yun, eh? Partner, yes. So, 10 to 15 days, nag-harvest kayo dito. So paano naman ang bentahan po ng Azola? Mami. Yung market natin ngayon. Actually, ayan, ako kasi ang tiga-post sa Facebook. Meron kami kasing page, Azola sa Ramos Tarlac, yun ang page namin dito. Ako kasi ang posting dito, ang bentahan namin dito, 3 plus 1 siya, bale 50 per kilo ang benta namin. Pag bumili ka ng 3 kilos, may plus 1 ka sa Azola. Yun ang pagbenta. May libre kang isang kilo? May libre isang kilo. Wow. Mapatak lang siya ng 37 something. Actually, yung 50 pesos, wala nang kumukuha. Laging may 3 kilo para mayroong silang makukuha isang kilo. Okay. So, yun na yung parang pinaka-minimum namin. Yes. So minimum nila na nabibenta. Binibili, tama? 3 kilos plus 1 kilos kasi may free. Pwede rin naman 50, isang kilo. Kaso, mas mabenta yung 3 kilos kasi may free isa. Okay, ngayon sir, ang tanong natin, syempre, moving dun sa profit natin, 3 kilos, di ba? That's 150. Okay. So, nakakailang kilos harvest po kayo? Nakakailang kilo po kayo kada harvest? Actually, ako sa marketing ng pag-aasola namin. Nakaka-harvest kami dito 80 kilos. 80? Or minsan 100 kilos per harvest. 100 kilos. Kami ng 10 to 15 days din. Magbebenta kami. Lahat sabay-sabay sila. So, nakaka-100 kilos kami every 10 to 15 days. So, parang kung i-compute natin yon 100 kilos every 10 to 15 days times 50 pesos, that's 5,000 pesos. 10 days, diba? 7 days, ganyan. Okay. Tsaka okay lang naman kasi hindi siya mahirap alagaan. Kukuha ka lang ng cow manure, lagay mo lang, and then okay na. Hintay mo lang siyang dumami, tapos may mga iba pa naman kami source ng income. Tsaka ito, ang maintenance niya, kung bumabang tubig, hindi ka nagpapalit, puro dagdag ka lang. Dagdag lang. Wala nang gagawin, kundi dagdag lang. Saka yung dumi. Dumi, dagdag lang, ganyan. The more dumi, the more dapat masyadong madami kasi din siya eh. Mamamatay din pag over din ng nutrients. For the benefit din ng ating mga ka-video, tinatanong nila ano yung binabanggit yung Azola? Ano ba, para saan ba yan? Ano bang pinaggagamitan yan? Sa mga pagkain ng hayop kasi mataas ang protein po nito, itong Azola. At saka malaking tipid. Malaking tipid. Okay. Parang replacement na dun sa feeds, commercial feeds na mas mahal. Hindi naman siya as in na replacement, adding sa adding siya sa mga sa mga feeds ganun. Kunyari 50% of feeds then 50% of Azola. Pero mas makakatipid ka, no? Mas mura. Kung 2 kilos yung iba pure na. Pinapakain mo a day, so magiging 1 kilo na lang siya a day, then yung other kilo is Azola na lang. So, makakatipid, malaking tipid sa mga farming namin. Kaya sinashare namin sa kanila yung knowledge namin para makakapagparami rin sila Azola at the same time, makakapag-produce sila ng maraming pakain sa alaga nila. Hindi naman kami maramot magsabi kung may problem. Wala namang sekreto kaming tinatago. Basta sinasabi po namin, babat may bumibili, sinasabi po namin, mag-PM po kayo kung may problema kayo. Kung gusto nyo magpaturo, i-chat po namin kayo. Yun po sabi po namin lagi sa customer namin. So ilang years na kayo nag-ano dito, nagpaparami ng Azola? 2012, di ba? Hanggang ngayon, 2023. So 11 years. 11 years na po itong Azola. So parang ito na yung pinaka-source ng ano po ninyo? Additional source? Additional po. Pag may kita, pangbili ng... sa grocery, baon ng anak namin. Oo, kasi nandito lang naman, no? Parang ano? Yes, oo. Pero pag umulan pala dito? Meron po siyang... ayun, drainage. Ano ba? Overflow. Actually, hanggang dito siya eh. Itong may... Dito siya makakat, papasok siya doon. Pero dapat yan, meron siyang nets. Net, oo. Hindi lang nalalagyan. Para hindi lalabas yung mga Azola. Hindi rin sasama. Yes, yes. Ang ganda, no? So imagine, no? 11 years na sila nag-aalaga ng Azola, nagpaparami, at nakakabenta sila ng almost 100 kada harvest po nila. 100 kilos kada harvest nila. They are selling it 50 pesos, then 3+1, may promo pa sila. So nakakatulong sila sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga nag-aalaga po ng manok, di ba? I think, laman ko, parang may nagpapakain din natin ng kabayo. Pwede ba ito sa kabayo? Pwede po. Usually yung isang bumili dito na tiga Victoria, yung Azola niya, pinapakain niya sinubukan niyang pinakain sa kabayo. Okay. So, binidyo niya sa amin, sinare niya yung kumakain na kabayo sa Azola. Tuwang-tuwa naman na pwede palang kainin yung Azola. Okay, ano ba yung mga hayop na pwedeng paggamitan nito? Manok? Manok, pabo, itik, or bibi. Rabbit. Yung rabbit, pwede rabbit. Kailangan mo lang siyang i-air dry. Tsaka sa kambing, air dry din. Okay. Pakain sa kanila. Oo, kasi pag may mga moist-moist pa kasi parang pwedeng pagbahayan ng bacteria or whatever. Pero mas maraming bumibili sa amin, ang alaga nila ay yung mga free-range po. Okay. Manok, pato, bibi, yan. Oo, kasi halos karamihan nakikita natin na yung mga nag-aalaga ng mga free-range, may mga Azola farm din sila, no? Pero syempre, dahil konti lang yung area nila, kaya limited lang din yung harvest nila. Kaya it's better na siguro tilapia. Mga tilapia, no? Oo. It's better na makabisit sila dito at the same time may makabili ng Azola products nila, sir, at saka nila, ma'am. Para at least tuloy-tuloy yung pagpapakain nila ng kanilang mga alagang manok and other livestock. Guys, imagine base kay Sir Brian, tsaka kay Ma'am Diane, ito po yung container na pinaglagyan nila ng kanilang unang Azola dito po sa kanilang farm. So talagang buhay na buhay yung Azola dito. Ayan, no? Nararamdaman pa natin yung yung cow manure. At patuloy na lumalaki, no, at dumarami po ang kanilang tanim na Azola dito, at always 10 to 15 days nakakapag-harvest sila at nakakatulong sila sa ating mga kababayan, mga farmers na nag-aalaga ng mga iba't ibang uri po ng animals, at ito po yung kanilang ginagamit para mas nakakatipid po sila sa feed consumption ng kanilang mga alaga. Okay. So tingnan muna natin dito, may iba pa. Sir, parang eto, may halos gumagalaw dito. Ano ba meron dito? May alaga kaming hito po dito. So ayun. Tingnan natin dito. Ayun, no? Ano to, sir? Floating feeds po 'yan. Floating feeds. Okay. So kaya may hito kami diyan. Dito tayo sa gitna. Ayan. Kanina doon, may hito rin ba doon? Wala. Kaya walang gumagalaw, no? Dito? Usually, ginagamit namin yung waste nila. Pag nag-green na yung tubig, tinatransfer namin sa Azola. Isa rin kasi pampataba kasi yung waste nila ng hito. Nice! Guys, parang ano ba tawag nun? Parang integrated. No? So, walang tapon, kumbaga. Walang tapon sa nila, sa waste din ng pwede rin po ilagay sa yung waste sa talong sa namin. Pataba na rin po nila. Tsaka pagpandilig, no? dinidilig po namin sa mga halaman po. Galing nga guys, tingnan niyo no? Dito sa Azola Farm nila, integrate na nila yung hito nila. So sabi nga ni sir kanina, parang yung dumi ng mga hito, eh nakakatulong pa para lalong lumusog o tumaba itong Azola ano nila. Diba? Actually, yung lumot niya ang kailangan namin. Yung waste niya, pag naging lumot yun, yun na po yung itatransfer na po namin. Ito, parang fern ba ito? Parang ano, no? Ito kasi kulang sa nutrient. Kinakain na rin kasi ng asola, ay asola ng ano? Ng hito. Itong ano. Oh. O, hindi na uubos yung ano ninyo? Asola. Hindi asola. Po, kasi sawang-sawa na sila. Overfeeding na sila ng ano, asola dyan. Kaya gano'n nakalalaki yung mga ano na yan? Mga hito na yan, bakit pwede natin makita? Sige po. Sige nga, tignan nga natin. Itatry ko po kung kunin. Panghuli tayo. Ayan. Wala. Magaling. Mailap. Wala na. Sige, pakainin. Ayan. Mailap sila eh. Ay, may ganun. Ayaw nilang pahuli guys. Mailap sila pag ayaw na nila. Try natin mamaya. Oh. Malaki po yan, ganito po yan. Oh. Oh. Mga ilang piraso yun nandito? Dalawa dati eh. Naging apat ba? Apat or lima? Apat or lima. Nandyan lang sila. Oh, hindi nyo pa hinuhuli. Yung dalawa dyan, 3 taon na po yun. Makunat na po yun kung kakainin nyo. Ang habol lang po nang talaga namin yung waste niya. Yung dumi. Yung, pag additional na fertilizer kasi namin sa Azola. Oo, tama. Okay. So double purpose pala siya, no? Okay. Ganda guys, no? So imagine, napapakinabangan na yung tubig dito, no? Pinandidilig. At the same time, yung dumi ng kanilang mga alagang hito, eh, nagiging fertilizer din sa kanilang azola. Ayun, no? Ayun, no? Walang tapon sa tubig. Walang tapon talaga. Ito pala, no? Up close. Ito yung azola. Ayan. Pero pag tinitingnan natin sa tubig, nakalutang siya. Pero kapag ganyan, ayan, marami pala siyang ugat, no? Ayan, parang ito na yung nagsisilbing niya. Life support. Sir, no, pag nagpunla kayo, ganitong kalaki, so ilang kilong azola po yung nilalagay nyo dito? Pwede na dito height na 2 kilos kasi yung 2 kilos dito halos half na nitong pad na to, ganito kalaking pan mo. Okay. Half na siya. So maghihintay ka lang ng at least 5 days. Dadami na yung asola mo pag ganito siya. Tapos makaka-harvest ka na nun ng 2 to 3 kilos. Actually yung 3 days makikita mo ng dumadami. Hindi pa siya puno pero nakikita mo ng improvement. May improvement na yung pagdami niya. Okay, nagmo-multiply sila kaagad, no? Kahit na 2 kilos lang bilhin mo, magmumultiply siya, 5 days, makaka-harvest ka na ng 3 kilos sa isang ganitong pan. Oo. Kaya-kaya niya na yan. Wow, grabe. Pero kung gusto mo siya ng maintenance na everyday, wag mo naman siya sagarin na 3 kilos. Kahit na 1 kilo everyday. Mag-harvest. Pag-harvest total, kung manok yung alaga mo, so 1 kilo a day, magandang na yung pakain na sa kanila. Isang tipid mo na yun na napakain sa alaga mo. Wow, yun, napakaliwanag po nun. Pero ito po, gaano po kalaki itong pan na ito? Dimension niya, sir? May 5x5 or what? Sa tingin ko, nasa 5x5 or 6x6. Kinukonsider na ba natin ideal yun or may mas malalaki pang pan? Meron pa po kami mas malaki, bandaron po. It's happen lang na ganito yung design ninyo dahil yung space natin, di ba? Kasi ito for fish talaga tong design na to eh. So, parang nag-a-add lang kami din ng asola para isa pa siya. Oo. Dumadami kasi may isda kami naman dito. Yes, sir. Ba't hindi nyo palagyan ng ibang isda yung iba? Ubusin nila sa pag... Sobrang dami. Kagaya yung may namin, 600 pieces yan. Lagyan namin ng asola. Pagbalik namin kinabukasan, wala na asola. Ito kasi lilima lang sila o 6 lang sila dyan sa loob. Hindi nila kaya ubusin yung Yes, ito kadaming asola. Okay. So dito naman sir, tingnan naman natin ito. Ibang design naman ito. Pero parang kokonti lang yung tubig, di ba? Opo. Anong difference nila sir? Once na mas maraming tubig, tapos dito, kokonti lang. Anong difference nila? Mas mabilis bang lumago or what? Magparami? The same lang po. Ang difference niya kasi ito, yung kung mababa yung tubig mo, yung pag kinuhanan mo siya, yung ugat niya may kasamang putik. kailangan mo panghugasan. Kailangan mo panghugasan. Yung sa mga masiselan, pero yung iba kinakain naman na kahit na may putik. Pwede pa rin yun. Opo. Okay. Yun ang range yung manok. Kumpara kanina dun sa medyo mataas ang tubig, pag inahon mo yung azolla, malinis na, konting hugas na lang, no? Kumpara dito kasi parang nakadikit na siya sa lupa. Opo. Oh. Pero yung ano niya, the same din po yung pagdami niya po. Wala namang pong problema doon. Yes, sir. Sir, sa tagal niyo na pong nag-aalaga ng azolla, ano naman po yung ano, yung mga challenges na na-encounter niyo dito sa farm po ninyo? Yung challenges na ano namin is yung uod. So hindi namin ma-identify nung una kung ano yung peste na yon. Nung sinerts nung asawa ko, nalaman niya. O, paano ba mo nalaman yun? Oo na, kasi nung una nakita ko may mga parang mga tawag dito, lumot-lumot, tapos nagdidikit-dikit sila, tapos may web yung azolla namin. So nag-check ko siya, tapos nakita ko ng mga uod, sobrang liit lang siya, halos hindi mo siya makita kung hindi mo bubuksan yung azolla. Parang kasi, microscopic siya. Ano siya, magko-close siyang ganun. Tapos nag-search ako, ang gamot lang naman doon is 7, na naka-ano lang siya, naka-sachet. Ano yung pangalan ng gamot is 7? 7 yung pangalan ng gamot. Pangano lang naman din yun sa mga insecticide. Ano yun, ma'am, inahalo lang sa tubig? Hindi, bale, ilalagay mo siya sa 1 liter ba yun na ano? Na spray. Manual spray. Spray, tapos lagyan mo lang siya na isang kutsara ng 7, tapos pagaloy mo din, spray mo sa azolla. Hindi naman siya mamamatay yung azolla mo. Pero dapat, palipas mo ng 7 days. Para pakain mo sa mga alaga mo kasi syempre nag-ano ka ng insecticide. Yes. So, hindi bawal mo na ipakain yung inisprayan mo sa alaga mo. Kayo. At saka bukod po doon, yung mga tagpol. Yun, pag nangitlog doon yung palaka. Butete. Isa rin yun na number 1 na ano din eh. Uubusin niya po yan. Oo, kasi pagkain din nila yan, no? Yun po yung mga na-encounter namin, yung tadpole. Yun naman, ano, diba? Kailangan natin tanggalin yung tubig. May tadpole na kasi. Tapos kung medyo mabaho yung tubig, makikita mo mamamatay yung azolla. Kailangan din i-drain lahat. Papalitan ulit yun. Papalitan. Baka merong napuntang insekto doon o mga nabubulok na mga palaka, kaya nagaganon po siya. Oo, parang nalalason sila. Nalalason po. Yun, no? Parang tawag nun, parang insekto, no? Insekto, tadpole, at iba pa, no? So, pero syempre, less maintenance lang din. Nakikita lang din naman dito sa kapaligiran natin yung mga ginagamit dito, no? Yung manure, yung tubig, so lupa. So, parang napaka-less maintenance po ng pag-aalaga po ng azolla. Sir, sa tagal nyo na pong nag-aalaga ng azolla, ano naman po yung nai-contribute niya sa kabuhayan po ninyo bilang mag-asawa at the same time sa personality nyo po?